Perhaps love is like a resting place. Sa harap ng Panginoon at sa lahat ng taong nandito ngayon, bibitawan ko ang pangako sa iyo na gagawin ko ang lahat para magkaroon tayo ng masayang pamilya at buhay. Sa hirap at ginhawa, sa abot ng aking makakaya, gagawin kong masaya ang ating uuwian, ang ating tahanan. Doon ay mamahalin at aalagaan kita sa bawat minuto na tayo magkasama. Kalingang hindi mo mahanap sa iba, ibibigay ko lahat yun sa'yo, Victor. Ang aking panahon, ang aking buhay, ang aking buong pagkatao. Tanong Polo! Hey! Audrey! Isanay! Ito na, parang di abot ng traffic. Ay, pwede po ba akong sumama? Ay, oo ba? Yay! Hindi tayo ng Manila. Gusto mo? Beb, sandali. Hindi pwede. May pasok si Marcos. Ano ka ba? Nak, sa ibang araw na lang. Naku! Ibang araw na lang ha. Ang luwas ng tatay, hindi lakwat. Sa yan, business yun. Wow! Business ang asawa ko. Big time. Pakis mo dyan. Wow! O, nakatabaon mo na. Ano sana nga, may isa rin kay Mr. Chongson eh. Sinasabi niya pa na saan suko ko ng taka. Pag nangyari yung mahal, meron tayong regular na customer. Yay! Huwag kang mag-alala, masasara yan. At saka maganda naman yung gawa nyo eh. Oh, ilang buwan na rin nating pinagdadasal yan, di ba? Okay na yan. Huwag kang mag-alala. Oh, ito baon mo ha. Busin mo to. Victor, okay na. Naisakay ko na lahat. Oh, sige. Palabas na rin ako. Sige. Sandali. Oh. Merienda mo, guys. Sandwich, ha? Oh, isuot mo na. Nakalika na. Sabi ka na sa akin. Oh, ayan. Sige po. Idadaan na kita, Alice. Idadaan mo sa eskwelahan yan, ha? Hindi na kasama, ha? Kamamaya ko sa mudali. Kamamaya may pupunta. At saka yung pagbubuhat mo, dahan-dahan, ha? Yung likod mo. Titingnan mo palagi. Baka naman natutuyoan ka na ng pawis. Mahal, ano ba? Hindi mo naman yata ako naririnig, eh. Mahal, sa Manila lang ang punta ko, ano ba? Isang lawang kita. Oh, sweet naman ng mahal ko. Sige na! Mag-iingat kayo, ma. Huwag alala. Hmm? Oh, sige na, malilate na kami. Okay. Oy! Bakit dyan ka nakaupo? Eh, gusto ko eh. Anong gusto mo, mahal? Baka naman malaglag yan. Mahal, masaya rito, di ba? Hindi ba pwede doon na lang kayo sa harap maupo? Ako bahala rito, ako bahala rito. Kapit sa tatay, ha? Kapit mahigpit. Ano, Trash, galan tayo. Mahal, ikaw nang bahala dyan, ha? Mahal, kapit na Ingat kayo, ha? Asawa ko! I love you! I love you! Dahan-dahan na lang, ha? Para iwas gas. Salamat. Dali lang, ha? Ay, sige. Hello, mahal. Mahal, tanghali na, ha? Mamaya nagpapalipas ka ng gutom, kukuruting kita. Kumain na ako kanina pa. Sa biyahe pa lang, ubos yung pinadala mo, eh. Mahal, ang sarap nun. The best ka talaga. Siyempre. May sikretong sahog yata. Ayan. Ano? Ano ka ba tinatanong pa ba yun? Eh, siyempre yung pagmamahal ko. Ah, kaya pala hindi ko nagugustuhan yung luto ng iba. Kasi sa pagmamahal, mahuhumaling na humaling ako, ganun. Hindi mo na ako kailangan bulahin dahil asawa mo na ako. Ito yun. Text man. Kakalimutan yung mga billing ko sa'yo, ha? Huwag magpapatuyo ng pawis. Huwag magpapalitan yung tuwalya sa likod mo. Huwag magpapalipas ng gutom mo. Huwag magpapaulan. Iwas sa inom, tsaka iwas sa gulo, ha? At umuwi ng maaga. Opo, boss. Tsaka huwag mong kakalimutan, mahal. Bilib na bilib ako sa'yo. Sarap mo naman magmahal, mahal. Talagang masarap ako. Sige na, mag-iingat ka dyan sa trabaho, ha? Okay, bye-bye. Victor! Sir! Kumusta? Alam mo bang maraming contacts ang misis ko sa Arts and Crafts sa San Diego? Marami ka raw designs dyan. Padala ko po kayo ng mga litrato. Good. Dapat ka na mag-expand, Victor. Kailangan magkaroon ka ng mas malaking manpower, mas malaking supplies.
At higit sa lahat, kailangan mo ng sasakyan o delivery vehicle para hindi ka nauupa. Ako sir, wala akong sapat na ibon para mag-expand. Mag-loan ka! Kaysa mapalampas mo ang pagkakataong ito. We're talking of a long-term partnership here, Victor. Sana maasikaso mo. Marcos, anak! Huwag mo na muna hintayin ng tatay mo. Sige na, ako lang tutulong sa'yo sa paggawa ng project mo, ha? Nay, kaya nyo pa po ba? Ako pa ba? Ang nanay pa ba, ha? Siyempre, ang nanay, gagawin ang lahat para sa'yo tsaka para sa tatay. Okay? Tatanda mo yun, ha? Apa. Okay, oh, wait lang, ha? Hintayin ka. Tik-titing ko lang to. Asawa ko! Uy, asawa ko! Kamusta? Ha? Ano balita? Tatay! Good news! Good news ako. Nagdagdag pa ng orders, Mrs. Johnson? Ay, ano? Gusto niya akong gawing business partner. Pag nangyari yun, million ang kikitating. Oh. Kayaman tayo, anak! Ako, tayaman tayo! Yayaman na po tayo! Ay, hindi pa ngayon, syempre! Pero pag nag-expand tayo ng negosyo natin, magkakaroon tayo ng bagong kotse, bagong bahay, bagong damit, at bagong mga gamit! Anong bagong lapis? Naku, lapis na kang gusto! Bagong lapis, bagong notebook, bagong bag, at bagong kapatid! Yeah! Bagong kapatid? Parang hindi... Teka lang ha, parang mahirapan ako. Hindi pwede! Sige, sige. Papayag ako dyan! Okay. Kaya yun na, gusto mo! Oh, amaya na kote! Kaya mo muna! Magsiselebrate muna tayo! Anong nangyayari? Hinahunting ng mga pulis si Mr. Johnson. Yung container van na papuntang Amerika, nabukong may droga. Ha? Mga produktong Pinoy, handicrafts yung sinisip nila, di ba? Sa mga handicrafts daw nilalagay, mga illegal drugs. Karamihan daw sa mga pulang kabayo. At ganun, Mamay. Sino yung mga manluloko para sa mga tao silang sinuswerte? Yung mga nagpapahirap sa buhay, may trabaho ng marangal silang minamalas. Sa gobyerno nga dahil magnanakaw eh. Pangayumayaman, hindi nahuhuli. Samantalang ako kahit ng kayod. Walang asenso, pon pa sa utang. Niloloko pa ng tao. Ikaw ba yung naririnig ko, anak? Nasaan na yung best boy scout ko nung araw? Yung laging handa, yung hindi sumusuko? Nay, may pamilya na ho ako. Hindi na usapang boy scout, boy scout. Siyempre ho, gusto kong bigyan ng marangal ng buhay yung pamilya ko.
Kaya lang kasi tatakot ako eh. Nakakalungkot lang na napaon kami ni Yvonne sa utang. Hindi pa nga namin kinikita, binibilang na para pambayad sa utang eh. Siguro kung naging tarantado ako, nabilis kumita ng pera, ano? Anak, ang pera nauubos, nawawala. Pero pwede pang kitain ulit. Pero ang karangalan, minsang mawala, hindi mo na pwedeng ibalik. Anak, hindi pa tapos ang laban. Diba, nagkaalaman na na, mali natin, diba, kung kapagbigay na tayo sa kanila ng supply, tapos ganun pala yung laman ng shipment nila, mali natin, nadawit ka pa, okay na yun. Ano po naman yun? May naman problema lang ako eh. Dati wala kang pera, pero wala ka rin utang. Ngayon, walaan ng pera, nagot na ka pa sa bangkong malaki. Sa itong bahay, collateral pa. Ayan. Tama na, tama na, tama na. Ha? Uy, hayaan mo na yan. May tatawid natin to. Pwede akong maghanap ng trabaho. Magtutulungan tayo. Okay? Uy, may problema. Smile na. Ate, may bakante kayo para sa ko? Wala po eh. Pasensya na po. Lagi mainit ang ulo ni tatay. Kasi po, marami po tayong utang. Eh, kaya nga gusto ko sanang makatulong kumita eh. Baka nga maghanap ako ulit ng trabaho eh. Trabaho? Ikaw? Sa office? Eh, bahala na kung saan matanggap. Kahit na anong trabaho na, basta marangal, dapat hindi kinakahiya yun, di ba? So, mahirap na ang buhay ngayon, dapat hindi tayo mapili. Kaya ikaw, di ba? Dapat pag-igihan mo ang pag-aaral, ha? Kasi kami ng tatay mo, gagawin namin ng lahat para mapigyan ka ng magandang kinabukasan, hmm? Tsaka ito tatandaan mo, ha? Hindi tayo basta-basta susuko sa kahit na anong problema. Dapat go, go, go lang palagi. Opo, Nay! O sige na, Guno, baka maliit ka! Ingat ka, ha? Susundin kita mamaya! Yes, Nay! Ikaw naman, nagulat naman ako sa'yo. Pasensya na. And baka maunahan kasi ako yung mag-a-apply sana ako. Thank you, sir. Thank you, sir. Sige, mag-iingat kayo. Mr. Guevara? Ma'am. Nabasa ko ang request mo sa office ko na nagpapadagdag ka daw ng load ng klase. Ah, opo. Kailangan po siya ng extra income eh. I'm sorry, but right now, yung dalawang klaseng naibigay ko sa'yo, yun lang ang available. Pasensya na.
Salamat, ha. Uy, taing-tae, nagmamadali. Bakit? May hinihintay ka bang taxi? Eh, ganun talaga. Gusto ko areglado agad sa trabaho. Kamusta na nga pala yung kinukwento mo sa akin dati na bayarin mo sa bangko? Eh, yun. Utang pa rin. Tagal-tagal na babayarin yun. 10 taon. Ay, ayoko ng ganyan. Eh, sa ganung katagal, hirap pa nga kaming bunuin yung buwanang hulog. Ay, kung may babalik ko lang ang panahon, sana hindi na nagkalakas loob tong si Victor. Ganyan talaga. Marami talaga tayong kung maibabalik ko lang ang panahon. Kaya nga ako, sana nakinig ako sa sermon ng nanay ko nung bata ako eh. E di sana hindi ako nag-asawa ng maaga. Maaga kasi ako naglulu. Lulu? Naglumandi. Second year high school pa lang kaya ako nung nabuntis ako. Ano ka ba, isa tayo yan, no? Huwag ka mag-alala. Ay, ako nga, diba, ito, pagkapanganak ko, ayan, hindi na ako nakabalik sa pag-aaral. Ay, ang pangarap ko maging teacher, eto. Hindi ka ba nagsisisi? Ano naman ako magsisisi? Ano ka ba? Masarap kaya magkaroon ng buong pamilya. At, tanda mo, pamilya is a blessing. Maswerte ka naman kasi, tsaka yung asawa mo kasi, matino kang misis. Oo nga pala, bayaran na naman ang tuition sa Makalawa. Handa ka na ba? Ha? Alam sana ako sa'yo. Ano yun? Magbabayaran na kasi ng tuition ni Marcos eh. Pareho pang matatagalan yung sweldo natin. Wala na kasi akong ibang maisip na pwedeng isanla. At tanongin ko lang sana kung... okay lang to. Mahal, kasi pag nadali tayo sa pagbayad, baka hindi makapag-exam si Marcos. Kasama mo na yan, oh. Ang dagdag gas sa bahay. Pag nagka-pera, tubusin na lang. Bakit po tayo gawa ng gawa? Wala lang. Gusto ko lang. Gusto mo rin, di ba? Pantanggal stress yan, anak. Ang pagka-aburido. Eh di sayang lang po mga pintura. Hindi din po pala mabebenta. Mabebenta yan. Abangan mo. Sabi po ng mga kapitbahay natin, hindi na daw. Kasi, hindi na daw po uso. Ang dami-dami na po nila tayo. Ang sikip-sikip na dito, pero wala pa rin pupunta para bumili. Kabayo, ang ganda oh. Hi sir, good afternoon po. Hi. Tindan niyo po? Sideline.
tubig, ha? Iligo mo yan. Sandali lang. Kamusta pala yung bentahan mo, ha? Nakaubos ka? Basahin mo pala yung application na nandyan. Eh, galing yan doon sa agency nung kapatid ni Nina na nag-Dubai, eh. May hiring daw doon ngayon. Factory worker daw. Alis ka? Kung papasa. Mahal, susubukan ko lang naman eh. Malay mo, diba, ito yung maging sagot sa mga problema natin. Ang starting daw kasi 30 mil. Akala ko ba kahit anong mangyayari kita maghihiwalay? Mahal noon yun. Iba na yung sitwasyon natin ngayon eh. Araw-araw tayo aburido dun sa mga tinatawid nating gastusin. Kung hindi tayo nagsasanla, nangungutang tayo. Napagod ka na? Napapagod ka na? Ha? Gusto mo tumakas dito? Ha? Ano? Takas? Gumagawa nga ako ng paraan eh. Kailan mo ako narinig na nagreklamo? Oo, oh, hindi nga. Pero sa loob mo, ganun na rin yun. Eh, imposible hindi. Dahil ako pagod na! Pagod na ako! Mahal. Makakaraos din tayo. Ano, baka nasistress ka lang dahil doon sa binabayaran natin sa bako buwan-buwan. Mali mo, ito na yung solusyon sa problema natin, di ba? Alas! Alas! Sorry. Kasalanan. Nangyari ang nangyari. Gagawa natin ang paraan to, ha? Kapit lang. Basahin mo lang. Wala nang mawawala eh. Mali mo, diba? Ito yung solusyon, yung pag-alis ko. It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you Mare, paalis na yung anak ko sa katapusan sa Hong Kong. Magkakatulong. Ang swerte mo, makakaluwag-luwag ka na. Yun nga lang, mahihiwalay ka na sa kanya. Stage lang pag may time kaysa magkakasama. Pare-parehas naman dilat kami sa gutom. Di ba, Victor? Audrey? Is this your drawing? Yes, Mommy. This is so nice. Did you like it? Mm-hmm. And for that, I'm gonna give you a prize. What do you want? A pony. Oh, baby, I don't think that's possible, eh. Don't be sad na. Okay, Mommy will find you a pony. Really? Really, and it's a promise. Yay! Yay! Thank you. I love you. Oh, let's go now. Let's get your bag. Naku! Ang alaga ko! Good evening, Ma! Good evening, Aya. Thank you. Ako na po. Hi, Aya! Hmm? Alam mo ba, magkakaroon ako ng bagong pet here? Anong pet? Kit na naman? Di ba sabi sa'yo ng doktor, bawal na sa'yo ang kit? Yaya, it's cat, not kit. And it's not a cat. It's a pony. Pony! Baby horse. Ay, kabayo! Ikaw talaga. Asawa ko, nasa na yung application na pinakita ko sa'yo? Wala na, hindi mo na magagamit yun. Akala ko ba nagkaintindihan na tayo? Para na naman sinabit sa ko na kasi.
Ako na nag-apply. Eh, tama nga naman eh. Magkasama tayo, magtitinginan, pero may utang tayo. Ano mangyayari sa atin? Ano, ba't wala ka na masabi? Napapagod ka na ba? Nagre-reklamo ka na kasi ako napapagod na ayoko na. Ching! Joke lang yun! Yayari mo ako, ha? Yun ang talaga gusto ko, eh. Oh. Ay, miss nakita. Masyado ka nang busy. Si Marcus. Kasama na nola niya, pero pa-uwi na yun. Oo, emergency! Oo, 50-50! Kung gano'n, si Marcus. Baka mamaya lumabas yung mga kapitbahay natin. Nakakahiya! Kaya mo sila! Ano kaya mo sila? Dali, araw na talo din mga yun. The memory of love will bring you home. If I should live forever and all my dreams come true, promise, baby. Ako, yes, mommy is doing her best. Yay! Basta huwag masyadong magpa-play, ha? Yes, mommy. Baka asmahin ka na naman yan. Yes, mommy. I love you. I love you more, baby. Saan kaya ako hahanap ng kabayo na yan? Marcos, anak! Bilisan mo! Baka mahuli ka. Kakain pa tayo. Tatay mo umalis na. Halika na. Tayo na lang kakain. Marcos!
Excuse me. For sale? Magkano? 500 isa. Mura lang pala. Bibili ka? Yes. Papakyawin ko na lahat. So, 8 pieces times 500. Here, 4,000. Saan ko nga pala ilalagay yan? Nagde-deliver ka ba? Naku, hindi ako nagde-deliver. Sa bus, kasha yan. Bayaran mo na lang pang tatlong tao. Teka, sandali. Here's my calling card. Ako si Janine Arguello. Nandiyan rin yung address ng farm. Love Blooms. Hindi sa office, ha? Sa farm. Malayo ba to? Baka kasi gabiin ako eh. Yes, kung traffic. Pero kung aalis ka na ngayon, makarating ka. Yung delivery charges, mamaya ko na lang babayaran. Inaasahan ng anak ko yan, kaya sana ma-deliver mo ng ASAP. Teka, ano yan? Just to make sure na hindi mo ako tatakuhan. Birthday ng anak ko. Gusto ko ay magkaroon siya ng sariling theme place. Isang oportunidad ang susubok sa pagsasamang hinahamon ng kahirapan. Hoy, Victor ha, mamaya niya, iba na kinakarpintero mo. Ang dami kong nagawang maling desisyon at palpak sa buhay. Si Audrey ang nagsasuffer. Kailangan ni Audrey ng male figure. Hello, Mama! Ay, susugod namin si Audrey sa ospital! Utang ko sa'yo ang buhay niya. Kung ako na kaya mapasweldo sa'yo ng 30,000 buwan-buwan. Para sa pagiging karpintero? Hindi, bilang ama ng anak ko.